Hello vlog. Hello. Kumusta mga ka-earthlings? Well, this isn't your normal birthday vlog. Walang handaan, ganon. There's nothing fancy anyway. Walang handa, walang greetings or anything. At ngayong birthday ko nga, napag-isip-isip ko, napagmumuni-muni ko ang mga what ifs at mga if and only ifs ko sa buhay, mga ganong bagay. Pero kung dati-rati, nagbo-birthday akong parang wala lang, normal lang na araw na lumipas. Pero nito lang, I feel like dapat pala ituring ko na siyang special na araw from now on. Special kasi umabot na ako sa ganitong point ng buhay ko, and that's enough for me to be grateful of. Pangalawa, ang buhay ay mahalaga at dapat itong pahalagahan. Kaya naman, ang birthday ay hindi lang siya basta-basta birthday na araw lang na pinanganak ka. Para sa akin, it is now a day for me full of meaning, may pagmamahal at puno ng pasasalamat. Ito ay isang araw na nagpapaalala sa atin na ang buhay ay isang regalo na dapat nating ipagdiwang at pahalagahan. So, let's not take our life and life chances for granted. So, here I am sharing the things I've learned at mga bagay na napagnilay-nilayan ko in life. Una dyan is to embrace the messy middle. Ang buhay ay hindi isang highlight reel. Hindi siya sa magagandang mga pangyayari lamang. Darating ang mga panahong may mga awkward phases, career stumbles, at mga sandaling pakiramdam mo'y labis kang nalilito, nawawala ng landas, nawawala sa wisyo. Ayos lang yan. Nangyayari talaga yan at kailangan nating harapin. Sa pagharap sa messy middles na yan mo may pinakamaraming matututunan tungkol sa iyong sarili at mabubuo ang iyong katatagan. Hindi naman kailangang maghangad ng perfect. Just aim to be real. Yung tunay na ikaw. Pangalawa, minsan, sometimes, done is better than perfect. Yung mga pinapangarap mong projects, yung mga applications, yung mga topics na mahirap halongkatin, mahirap pag-usapan, minsan, ang matapos ito at mailabas ay mas mahalaga kaysa sa walang katapusang paghahanda, pag-ready para ma-perfect ang isang bagay na maaaring hindi naman pala darating. Yun bang kasing mga linyahan natin na, ay, hindi pa ako ready. Teka lang, lumipas na ang ilang araw, buwan at taon, hindi ka pa rin ready. So, kailan ka pa magiging ready? Minsan, kailangan din nating matutunan at kilalanin kung kailan ang sapat na ay talagang isang malaking progress. Next, small consistent actions win. Though big leaps are exciting, ngunit ang pangmatagalang pagbabago at meaningful na progreso ay karaniwang nagmumula sa maliliit at consistent na pagsisikap na ginagawa mo araw-araw. Maging ito man ay pag-aaral sa bagong skills, pagbuo ng isang healthy habits, o pag-aalaga sa isang relasyon. Mahalaga, show up regularly. Another lesson I'd like to share with is learn to sit with discomfort. Sabi nga nila, walang improvement pag hindi ka lalabas sa comfort zone. Kung meron man, bihirang mangyari yun. Embrace challenges. Lumabas ka sa comfort zone mo at matutong tiisin ang mga di komportableng dulot ng pagpapalawak sa iyong sarili. Mga self-improvements ba? Diyan nangyayari ang magic. Next important thing is your health is your wealth. Baka sa pakiramdam mo ngayon ay napakalakas mo, bata ka pa, hindi ka natatalo, pero ang iyong mental and physical health ang pundasyon ng lahat. So, kailangan din nating mag-focus dito. Minsan, sa sobrang busy nating i-build yung ating dreams,
goals, i-chase yung ating mga ambitions, napapabayaan pala natin ang ating mga sarili, especially yung kalusugan natin. Kailangan natin yung tamang tulog, nutrisyon, exercises, mga tamang pagkilos, at pangangalaga sa ating mga kaisipan, yung mental health niya. And speaking of dreams evolve and that's okay. Minsan nagbabago yung pangarap natin, yung mga gusto nating tahakin sa buhay. Ang mga hilig, dreams and goals natin ngayon ay maaaring magbago habang tayo ay nag-grow bilang isang individual. At the wider we experience, the more we experience, yon yung factors na nakakapagbago nga ng ating mga goals. So, wag mong itali, wag mong ikadena ang iyong sarili sa pangarap mo nung bata ka. Kung hindi naman na ito tugma sa iyo, sa buhay mo ngayon, tanda ito ng growth at hindi failure. Ako, nung bata ako, dream na dream ko talaga maging lawyer. But along the way, as we grow as a person, hindi pala siya tugma sa aking personality, sa aking skills, probably. Another thing that I have learned is failure is just a feedback. Ano mang gawin mo, no matter how successful you think you could ever be, mahaharap ka talaga sa pagsubok. Susubukin ka talaga ng tadhana. Bihirang mag-succeed ang mga pangarap na walang hadlang sa daan. Tignan mo ang mga bagay na ito, hindi bilang katapusan. Who knows, ito pala ay simula ng panibagong journey. Take it as an important feedback na makakatulong sa iyong baguhin ang iyong direksyon at sumubok muli ng mas may maraming karunungan. Cultivate curiosity and lifelong learning. Ang mundo is constantly changing. Life is a constant change, sabi nga ng kanta. So, stay curious, keep learning, and be open to new ideas and perspectives. Hindi lang nito i-fuel ang iyong mga pangarap. That is right. But also opens doors you never imagined. How your And then, find your people. Surround yourself with people who inspires you, yung susuportahan yung mga ambitions mo, and people who challenge you to grow. Shared dreams and encouragement can make the journey so much richer and more achievable. Happy birthday, Mama! What you have? Shinetska. Oh, yeah. And on relationships, communication is the key. PM is the key. Ganun. Sa lahat naman ng klase ng relationship, whether it is romance, familial, friendships, professional, sa trabaho, clear, honest, and respectful communication is paramount. Matuto kang i-express ang iyong mga pangangailangan at kung ano ang iyong gusto, at matutong makinig, listen actively to others. Hindi maiiwasang may mga misunderstandings. Hello, vlog. Pero, good communication can navigate them. And our name is Maya and Mama. For friendships, for the social circle naman, it's the quality over quantity. Yung mga kukonting tunay at supportive na relationship are worth far more than a large circle of superficial acquaintances. So, invest mo yung oras at energy mo sa mga taong who truly matters and who lift you up. Tama na rin ang pagiging people pleaser. Sa pamilya man yan, sa trabaho, in your circle of friends. Set boundaries, respect others. Basic. Yes. I'm so done with this.
Ang mga healthy relationships ay may mga boundaries. Learn to establish and maintain your own. At syempre, equally important is learn to respect others' boundaries as well. Hindi naman pwede yung ikaw lang yung nagsiset ng boundary tapos ikaw hindi marunong kumilala nun. Forgive and forget. Forgive and never forget. Bahala ka dyan. Basta, forgiveness is powerful. Alam naman siguro natin that holding grudges is like carrying a heavy weight. So, yung pagpapatawad sa iba at sa sarili mo is liberating. Hindi naman ibig sabihin nito na kinukonsinti mo yung hurtful behavior, but pinapalaya ka nito sa kanilang grip. Relationships take effort. Like anything worthwhile, relationships require time, attention, and effort. Don't take them for granted. Alagaan natin ito, celebrate the good times, be there during the tough times, and sa huli, magkakaiba ang journey ng bawat isa. Ito ay ilan lamang sa mga napulot ko sa mga dinaanan at dinadaanan ko sa buhay. Be kind to yourself, stay open to learning, and remember that the most valuable lessons are often the ones you discover for yourself. Hanggang sa muli and see you on our next videos. Papa. Bye! Bye. See you on the next video. Yes. Like and subscribe.